Hi guys! Welcome back to my channel and for today's video dahil raspberry picking tayo last time. So yung mga nakuha nating raspberries is gagawin naman natin siyang ice candy or ice pops. And then gagawa rin tayo ng avocado ice candy. So yan, so dalawang flavor ng ice candy ang gagawin natin ngayon. Tamang-tama, season ng avocado dito and I think sa Pilipinas din, hindi ako sure. Pero, yun ang gagawin natin for today. So, let's start! So, for the ingredients, we will be needing 1 cup of milk, 1/2 cup of honey, 1 cup of water, raspberry flavoring, 3 cups of frozen raspberries. First of all guys, kailangan natin ng pot. Ilalagay natin yung 1 cup ng water. And then yung ating honey. Ito yung magiging sweetener natin. Ayan. Iintayin lang nating malusaw yung honey. And then, tsaka natin siya i-blender. Ayan. Ito yung magiging sugar natin, sweetener. Hintayin lang natin siyang malusaw. So, ayan guys, medyo nalulusaw na siya. Hindi natin to kailangang pakuluin or i-boil. Basta makita lang natin na medyo lusaw na or wala na yung ating honey, pwede na siya. So, ngayon gagawin na natin yung ice candy. So, ngayon guys, lusaw na natin yung water with honey. Ilalagay na ngayon natin itong ating frozen raspberries sa blender. Kailangan natin ng blender, guys. And then, ilalagay natin itong tubig. May honey. And then, ilalagay din natin itong milk. And of course, maglalagay tayo nitong ating Nesfruta. Alam ko Nesfruta is product ng Philippines. Di ba meron tayo yung Nesfruta na dalandan? Okay, so hindi ko siya mabasa. Basta yan. So maglalagay lang tayo ng mga ganito lang. 1, 2, 3. Yan. And then, mag-start na tayong blender. So, ayan. And then, maglalagay na tayo sa ating ice candy bags. So, yep. So, yan. And then, meron tayong funnel or yung pinaka-imbudo. And then, ito yung ating ice candy bags. So, yan. Ganyan lang. Okay. Lalagay natin. Masyadong na parami. Ganyan lang. And then, meron tayong ice candy. Nami-miss ko yung mga ganito. Dati sa Pilipinas, nagtinda kami nito. Ayan. Ice candy. 1.
ice candy, we will be needing 1 can sweetened condensed milk, 2 cups of milk, 4 pieces of avocados, 1/4 cup of sugar, and 1/2 cup of water. So ngayon guys, ang gagawin naman natin is yung avocado. So una, lagay muna natin yung 2 cups ng milk. And then, lagay na natin yung 4 na avocado. Ayan. And then, itong ating condensed milk. Isang can ng condensed milk ang ilalagay natin. So, pasensya na, maingay. Dahil may mga sasakyan. And then, lalagay din natin yung 1 cup ng tubig at yung ating 1/4 cup ng sugar. And then, ngayon, atin na siyang i-blender. Ngayon naman is, ilalagay na natin siya sa ice candy bags. Okay. Ito ang sobrang creamy na avocado. So, ito masarap. Ano natin siya. Masarap. Panalo. Here's the finished product, guys. Yan. Raspberry ice candy and the avocados. So, that's it. So, guys, ayan, natikman na namin yung ice candy. Sa akin yung avocado. Kay Rick yung raspberry. What can you say about the ice candy, my love? So delicious. That's good. See, I told you, masarap siya. Yung avocado, sobrang cream niya. Parang siyang ice cream. Ang sarap. Yung raspberry naman, parang siyang smoothie na. Yan. So, try nyo na siya, guys. Lalo na ngayon, mainit. So, that's it for the vlog. So, see you in the next vlog. Bye!